Kumusta mga kadiskarte? Eto, may lakad na naman kami ng aking official backrider. May napansin lang ako sa helmet niya, may packing tape at electrical tape. Kailangan maisaayos yan. Kaya pabuwi namin, in-inspection ko agad kung ano yun. May lalawit-lawit niya sa likuran. Alam niyo, napaka-importante ng rubber na yan. Kasi para hindi maging sharp yung ating helmet. Delikado yun. At pangalawa yung kanyang foam. Medyo yung automatic lock niya, nag-loose na rin. Puro dahil ito'y nababasa ng ulan. At saka 4 na taon niya na itong gamit Kaya mga kadiskartes, inuwi ko na nga sa bahay ko yung helmet. Merong lalawit-lawit nga yan. Alam nyo, kapag ka merong ganyan na parang nangangalabit sa likod mo, nakakailang yan. Kaya idalis ko muna yung electrical tape sa yung packing tape. Temporary niyang ikinabit yan Ayan. Tinuluyan ko na yan hanggang 3/4 para buuin ko na yung pagtikit ng rugby. At ito ang ating foam, hindi kakayanin ng rugby kung automatic lock niya. Ito ang kailangan natin, yung magic stick at rugby. Kaya didikitan natin yung mismong rubber. Ayan, hanggang dun sa tulo niya. Pagkadikit yan, ganun din gagawin natin sa ating gilid ng helmet. Ayan, hipan ng konti. Narin may effect yung paghipan. Ayan, at yung automatic lock, hindi kakayanin talaga yan. Kailangan dyan ay magic band. After a few minutes, kapag medyo tuyo-tuyo na, ayan, ididikit na natin yung rubber dun sa ating helmet. Ayan. Ganun din, dilagyan ko na rin ng rugby yung ating foam. Tutuluyan ko na itong itikit. Wala nang tanggalan yan. Hindi na pwede yung ating automatic lock Ayan. So, palagay ko okay na to. Ayan. Alright. So, konting ligis na lang. Ayos. Sa sumunod na biyahe namin, ayan na ang maganda pong official backrider at ang helmet niyang walang tape. Napakaganda.